importante itong laptop na to, sir, kasi hindi natin makikita si... Hindi lang pala sa pagsasayaw magaling si DJ Loonyo. Ito ang komento ng mga netizen sa kanyang latest vlog na Champion Bag of DJ Loonyo. DJ Loonyo is a man of substance. He knows what he is talking about and he makes a lot of sense. He can be an inspirational speaker or ambassador. Continue to live a meaningful life. All the best. Yan ang komento ni Sally Pantig sa latest vlog ni DJ Loonyo. Sabi naman ni Dolly Federizo, "Love the wit, the insights, the intellect, and wisdom. You look so young, but your thoughts and perspective about life is way beyond your years. So much to learn from you. Keep it up." At sabi naman ni Ramos Aljane, "I'm always watching your vlogs, especially the last part. I really love the way how you share your words of wisdom. God bless you always, sir." Ilan lang yan sa mga komentong papuri na natanggap ni DJ Loonyo sa kanyang latest vlog. Ito nga at panoorin natin ang kanyang pahayag. Ngunit bago tayo manood ng video, please kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na nang sa ganun updated ka sa ating latest chikahan. I-click mo yung subscribe button at ipindutin mo na rin yung bell button para ma-notify ka pag may mga bago tayong updates. At ito na nga ang latest chika. The more you love yourself, or the more inaalagaan mo yung sarili mo, di ba, how much more pag inaalagaan mo yung ibang tao? Tama to! Yun, di ba? Kasi totoo yun di ba? Paano mo alagaan yung ibang tao kung hindi mo kayang alagaan yung sarili mo, di ba? Sobrang importante yun, and kung gaano ka kahanda sa pang-araw-araw mo, for sure, ganun ka rin kahanda sa buhay mo. So, parang kung gaano ka ka-OC sa pang-araw-araw mo, ganun, parang, kasi importante yun kumbaga, what your present dictates your future, or what you do today will affect your future. So, kung ano yung mga pinaghahandaan mo sa pang-araw-araw, yun yung nagiging ikaw in the future. So, kung OC ka ngayon, like for example, if we have a dream right now, kung paano mo siya pinapagandaan ngayon, kung paano mo siya hinaharap ngayon, of course, it will manifest pagdating ng araw in the future, magiging totoo siya, di ba? And then, yun, just ending tip for us, kasi medyo last time, kasi ganito ako mag-isip guys, parang medyo nape-pressure ako, or parang napapaisip ako ng, kasi yung buhay natin is yin and yang, di ba? Kumbaga, hindi gumagawa si God ng isang bagay na hindi balance. Actually, yung pinaka-success talaga sa buhay, aside sa richness in life forever, is to find that balance in life. Alam mo yun? Kasi once na kasi yun yung pinakamahirap hanapin Kasi pag you're into this thing, may nababawasan. So para siyang kung sa music, ito yung parating in-example sa amin dati, kung sa music, kung di ba yung music may equalizer, so hindi pwedeng sabog lahat yan, hindi pwedeng nakataas yan. Kumbaga sa buhay natin, hindi kailangan nakataas, naka-amplify lahat. Kasi ang labas ng buhay mo yan sabog. Kumbaga ang hirap i-handle. Parang sa music, kung nakataas, naka-full blast yung bass, naka-full blast yung mid, naka-full blast yung treble, so imagine mo ang sakit sa tenga. So ganun din sa buhay. Kung naka-full blast lahat sa buhay mo, kung walang nagpaparaya na parts ng buhay mo, kumbaga sabog ka, malulunod ka. So yun, lately naisip ko na parang, kumbaga, ito bang nangyayari sa akin na parang medyo pumapasok. So, kasi ganun ako na marami akong iniisip. Ayoko yung parang tumatakbo ako na hindi ko alam kung ano nangyayari sa paligid ko. Naisip ko kung ano kaya yung kapalit nitong positive na nangyayari sa buhay ko. Pero yun nga, kailangan din natin i-remind yung sarili na kung ano yung meron ka ngayon, kung anong blessings na meron ka ngayon. God wants you to celebrate it. God wants you to be thankful about it. Kasi pinagdasal mo siya, binigay siya sa tamang oras. I believe what happened to me right now is God's plan, of course. And alam mo yun, pag si God nagbigay, it's really undeniable. Meaning, kahit anong klase pang negative na mangyayari or ibato nila sa'yo, pag once nila pinutok ni God yung spotlight sa'yo, kumbaga wala yun. Wala silang magagawa. Walang magagawa yung demonyo, walang magagawa yung negativity na basagin nila. Of course, for you need to celebrate and you need to give back to the people that, alam mo yun, that's been there, na talagang who got my back,
na habang papunta ako sa journey na to. And up until now, they really support me. As in, mahal na mahal ko yung mga tao na yun. Like, ako pag nagbigay ka ng pagmamahal, I always give 10 times food. So, ganun lang. So, kung anong meron tayo ngayon, i-celebrate natin. But, of course, we need to find that balance. Huwag yung magpapalunod tayo. Huwag yung too much. Kasi nga, sabi ko sa intro, too much of everything is not good. So ano lang, balance lang. Kumbaga, if this is a piece of cake, ito yung sinasabi ko, kung ito yung piece of cake na nangyari sa buhay ko, ayokong kainin lahat. Kasi pag kinain ko lahat, tataba ako. Tama ba? So ano lang, konting part lang, huwag kang maging gahaman. And make sure to share it to other people para sabay-sabay kayo mag-celebrate. Hindi ikaw lang yung nakakaintindi sa celebration mo or sa nangyari.